Ito ni, brake. Kung sa mo start kung tumban. Yang clutch. No clutch start man ni. Tumban sa dahil mo ba. Wala. Okay, di mo sa kantar kaya musiga tong yellow ito. Wala. Naka-clutch na. Scan. Na isa steering nga trouble ko isa. Steering ka dana sa kon. Dani manibila. Related sa steering pero namo ko uban naka-connect dani ko na naka-attach uban. Wala check engine. Zero. Wala ni siga ang science pitaka ni. Nagid ba yun? Oh, Dapat musiga nda sa. on. Oh, dapat siga check engine. Para ma Wala siya. Tanahan na isa. so yung suga dani siga palong man gi abri naman ni monobila gi limpyo ni randa na si nga pangayog aircon si Louis. Luwi. Oh. Related mo sa ako na yung kono. Linya sa computer box. C1 611. Present pending history. Harness gini ba? Ito pa. Dili sa sensor ang kon. Detect niya da. Tandugunon. ECU. Ikaw, electronic man ka? ECU ng ano ba nga boss? Hyundai Accent. Ang mga sakit ng Hyundai Accent naninira ng computer box. So yan, computer box, sunog na raw. Na ito mo, no? Yan, sunog. Sunog. Mabila sa di? Nasunog. Asa man na, ikaw electronic may kaasa man sunog na. Tudlo. Ay, guyong-guyong nga. Sana. Nara itom. Sunog oh. Pa-repair na to, pa-repair. Pwede pa sana. Kaya pa ni, yayang pa. Okay. Basta lagi kaingon lagi siya nga atay da. Ikaw lagi ay lagi pag una sa amo lagi kay kimi dugay lagi media ay balon na pinanaon sa mga duang kwan putol-putol. Kada na sang saba anak. Wai riya mo na tanan. Eh basi ang ground minawala ana ba? Ano ka nung tanawa lagi. May hatiro ba? Ay palit ya mo. Wai may Sila palit niya. ha. Saka to buang mo ni. Ay to balik ko magkuha na sa. Iya gina mayo. Ya, iya mayo. Mga boss, ni-repair ang ano, computer box. Wala pa kay. Oh, kami na. Oh, dati walang check engine, so lumabas yung sign ng pitaka. So check iyang gon mga Mm. ulay nag-blink-blink kay Wala. nag-blink-blink naman naglukos siya. So, pandaron. Kung nag-click start, May nahuli rin sa wakas. mag-record ka ba na yung mga customer yung mga pray na ni. Accent. Namo ko ikong kanang pang Facebook o kanang sa YouTube ba? Ah, na kay vlog? Oh. Gapo. mm. Sa imong gon sa Facebook. Sa Facebook na ko, Ibrahim na buwa Bertadaso. Ato ako rin. Oh, din sa YouTube, EG Autoscan. Gamay pa ako mga followers ito. So, ito na yung repair natin na isi. Katugang ni sa wall ba kag imong gon. So, pinalitan ng kapasitor. Tapos may ibang dinagdag dito. Pasulda sa natin ibalik ko kay murag medyo na ano. So ako na nikon siya, i-check na ko yung problema na di ka nang ibalik ko itong sakit sa clutch pedal. Oo. Basta Ibot man to ni Bubong nga Bustamante. So balik ka niya magloko siya kan mugay siya yung clutch pedal. Basta na yung subaran. Oh, i-check na to ito yung master. Master. Ito yung repair kit, then yung secondary. Primary, secondary. Oh, sunod na doon lang kung bakante ka nimo, at least ni under siya. Di mo balik ya kung ni siya ako. So, ay yung mga cover, wala pa na yung final. Final pa na siya. At least naka-under siya. So, ayan mga boards. Lagi kadot lang. Hyundai. Ika kanya mo na yung karunda. Wait So, no crank, no start issue. Ha?
Ang problema, sira yung computer Ito naman, box. fuse. Yung fuse mo na. Ayan, ayos na, mandar na. Katong duha ka fuse bitaw nagagmay. Katong blue, o katong pula na sudlanan. Dito yung sira. Ora na, katong side light. Nirepair lang kasi walang budget. Kana tuktukan mga fuse dia. Aw mga fuse dia tuktukan na. May fuse ra na. Sige, paabot lang dia kay nako gibuhat ko may. Yan, lamig ng aircon. So dati mga boss, Ano raw karon dia? Sayo kay kayo. Gini. yan. So dati, pag inon mo susi, walang check engine. So ngayon, kompleto na. Tapos one click start na siya. Computer box yung sira. Ito yung mga sakit ng Hyundai Accent. Pag nababasa ng tubig, nagsushort. Goodbye computer box. Pag walang check engine mga boss, ayaw mag-start niyan. Ayaw mag-crank. So ngayon, ayos na. One click start na siya. Off, on, start. Wala na check engine. Belt na lang. So, thanks for watching. Like, share, and subscribe. Aircon, malakas. Nag-idle up naman. Okay, salamat sa pagsubaybay at sa tsamba. Natsambahan natin.